Ayan na. Mga kasinag, magsusundo na sana ako doon sa anak kong panganay sa Bito. Papunta na sana ako. Tinignan ko muna yung baboy. May lumabas na sinyal. Mga anak na. Kanina ko pa ito inaantabayan. Sabi ko doon sa misis ko, i-message si Kulin, yung anak kong panganay, na magkarantay muna. Ayan o. Ayan yung baboy natin. Nilabasan na ng sinyal mga kasinag o. Ayan o, may lobas na sinyal na. Humihilab mga kasinag. Nagpupuros. Himas-himasi natin. At makakatulong ito mga kasinag sa panganak niya eh. Itong hinihimas-himas para ma-relax lalo siya. Hindi pa tinapaganda yung pwesto niya. Mga kasinag, wala pa namang lumalabas. Ngayon, andito naman si Mrs. Tapos si Chloe, biyabantayan nila. Sunduin ko muna yung panganay ko doon sa Bito. Puntahan ko muna mga kasinag, iwan ko muna sa kanila ito. Sila muna magbabantay. Ayun mga kasinag, kararating lang natin. Nadatan nga natin dito si Mrs. Ayan o. Wala pang lumalabas mga kasinag. Ayan, nagpuros na. Baka Hindi yan, hayaan mo lang. baka pagluwas bigla Ako na bahala dyan, dito ko na. Ipag-aaga mo na itong kasagbi. Ito malalago mo ito. Dan na. Dahil pagtubigan asinan lang. Parang mati yan. Utong uri kung pa ini baby. May pigi-pigi. Ano yung tagdakan mo? Yan ang kiss kasi ito. Di ba ka naghibi? Oo. Ano yan? Ikaw, hindi na nagilig ako. Ilan mo tayo? Tatulala na. Ano yan? Ori din ko kung ano. Malang mag-gano. Hindi nga ako nagmangno. Hindi ko nahanang si Gerson nagpupunas. Sa mga kasinag, panganay. Anong pigiha yan? Babae. Piggy girl. Kalangkaw pati. Ano? Ano yan? Si Ulog ko mama. Tawatan. Ay kami anag lang wood. Ako pero lang iba niya ang paglalagay ng mga iba. Nanggaling na tayo mga kasinag sa pagsundo. Pagbalik pala natin sa kalang anak. Ito nahiling ko. Sa ano, itong nagbukaw ng pag-aral ko yung pagkadawas na yan. Ikaw sintang kakaag nagkarong arena. Ihalagyan talaga yun, pampaano yun. Yung hindi siya, Pampainit. oo, hindi lamigin. Tapos di kakagin niya kung sarong kwarto na gano'ng may ilaw. Oo. Iwas lamig nga. Sa mga pulmon. Mga ano. Nakilagay natin. Ano yan? Duman na lang mo diyan. Pagod na tabi din natin. Sa ano ko ang panitin. Ayan na. Sino na ibo? Abot na. Diyan ka muna mga kasinag. Dati pasarang po. Ayan. Kaisa na. Ito na pabunas na ito. Uy, yan magaw ka dakol pang ulas. Hindi kami kayo. Kataw ka naman
Hindi nyo alam mga kasi nag-ano ako ngayon. Midwife. Midwife na ako ngayon. Midwife ng baboy. Natuto lang ako mga kasinag. Dati wala akong muang sa magpapa anak ng baboy. Dati nakagwantisan pa ako eh. Kasi first time ko nga. Pero ngayon mga kasinag, okay na. May experience na kasi tayo. Kaya. Yan pating ililabas niya yan. Unang buntot. Bagay. Kaya nakita ko yan. Buntot na nakalawit. Di suhi. Oo. Buntot na nakalabas. Ay, Burnok! Ay, Burnok! Baka gusto mo isama kita sa oreg. Ay, dito, madidi ka. Ay, dito, didi. Didi. Madidi ka sa oreg, madidi. Ha, gusto mo magdidi? Ano, gutom ka? Ito, Mimi. Ito, didi. Didi. Gusto mo magdidi dito? Ha? Takot to. Dili ka takot to. Wag ka. Busog ka sana dito, maraming gatas to. Ay, awan sa'yo. Medyo madilim na mga kasinag oh. Tatlo pa lang yung naiilabas ni Upay. Ayan, kung makikita nyo. Medyo madilim na mga kasinag. Tatlo pa lang yung lumalabas. Aantayin pa natin mga kasinag. Sa mga susunod. Ayun na po. Nalamos mga kasinag, nalamos. Nalamos. Upa na, tumba si ano, harang. Ayun lang. Nalamos. Ay. Ang laki sana mga kasinag oh. Kaso hirap makahinga. Nahihirapan huminga. Pag yung matulog si ina. Nakasinghot kasi mga kasinag, nalagyan na ng dugo sa ano, nguso. Ano ito nakalaog dyan na pa? Kadakula po ta.
Nabarahan kasi ang ilong mga kasinag, nabarahan ang ilong. Nahirapan huminga. Sayang kung mamamatay. Lawit ang dila mga kasinag oh. Kanina pa ito hindi makahinga. Anong paglabas niya nag-ungot siya, pero wala na talaga, lawit ang dila mga kasinag. Ayun pala, nabarahan ng dumi. Ayun oh, may mga dugo yung ilong. Malalamos. Okay lang yan, mabuhay lang. Hinga, hinga, hinga. Hibi. Lawit pandila oh. Lalaki gayud baga pa. Oh, sabi na lalaki. Ayan. Sana mabuhay mga kasinag. Maulian sana. Kasi sayang. Hinang-hina siya oh. Buti naagapan pa natin. Hinihipan ko kanina sa bunga mga kasinag para yung ilong niya luwabas yung mga dugo. Kanina nakasinghot kasi siya ng mga dugo, tapos yung mga dumi nila sa loob ng tiyan nasinghot. Kaya hindi siya makahinga, kaya pinagparahipan ko yung bunganga. Medyo okay na mga kasinag oh. Pero medyo nahihirapan pa. Dito muna natin para makarecover. Dito natin dito. Lagyan natin ng sapin. Sa makarecover siya mga kasinag. Iyan naman baga pa. Kala ko talaga mga kasinag lamos, pang-apat ito. Sayang naman. Sayang kung madidisgrasya din lang. Butit na agapan natin. Pa, ang saro. Nasaan daw pa si mama? Nag-ano? Ano, okay ka na?
Ayan na mga kasinag, hindi pa natin alam kung tapos na mga naksiupay, gawa ng hindi pa lumalabas yung inulnan. Yung ibang mga biik, naputulan na ni Mrs. ng ang ngipin. Yan na, pinapadidi na. 2, 4, 6, 7, 7 ito mga kasinag na buhay. Tapos may isang nalamos. Yung nalunod doon sa loob, patay na. Hindi ko na na-survive mga kasinag yung isa, talagang pag labas niya, talagang wala na, hindi na, wala kahit pulso, wala na. Buti yung isa na-survive natin mga kasinag. Kaya laking pasalamat. Nasaan na yung na-survive natin kanina? Ito yung na-survive namin kanina, oh. Yung pinagparasup-sup ko yung bunganga, nagparahipan ko. Yan, salamat. Nakasurvive siya. Yan, oh, yan ang mga biik natin. May isang itim. Kakaiba ito mga kasinag. Turong-turong. Sa lahi yata ito ng barako. Yan, oh, may itim na isang lumabas. Ang barako kasi mga kasinag, ganito lang ang kulay. May batik-batik, tas ganyan. Nagtaka kami, bakit may itim na may gold? Kakaiba yung lahi mga kasinag. Yung isang namatay nandun sa hukay, tapos yung mga nakabalot sa baboy nandun, pero yung inulnan mga kasinag hindi pa lumalabas. Dapat mapalabas yun, yung mga inuunan nito. Ngayon yung aking makatulong, yan si Chloe, kasi ito si Mrs. Yan. 1 kilo na, turog na oh.